Naghaharap mga kap, meron tayong bagong clipper. Ito. Ayan. Madeshow Model M10 Plus. Okay? Itong Madeshow mga kap, kumbaga sa classification, parang high-end to. Pero China brand. No? China brand, pero kumbaga high class. Kumbaga branded pagdating sa China, no? Sa mga China clipper. Kaya mga kap, yung Madeshow kasi, merong isang brand sa US na dito nagpapagawa sa Madeshow. Okay? Hindi ko na sasabihin. Pero ito din yung pala, yung Madeshow din yung gumagawa ng pop-up barbers. Yung isang high-end na clipper at saka detailer. So, ito rin yung gumagawa. Pero, i-unbox natin ngayon to, no, mga kap. And then, baka today din, we'll try to, make an actual performance test. Ito, no, para makita natin kung maganda yung performance. Pero, for this video, tingnan muna natin mga kap kung ano yung inclusion nitong items na to, no. Ayan. Ngayon naman mga kap, no, kita nyo naman, box pa lang, quality na. Diba? Yan, Madeshow. Okay. So, ano to, mga kap, high-end. Ayan. So, meron siyang charger, oil, tapos ito yung mga guard niya. Ayan. Yung guard niya, mga kap, maganda. Ayan, dito nyo. Oh, magandang klase yung guard niya. Parang pang-wool. Oo. Ano na siya? Ayan, no? Yung quality nung, Pang-wool. yung plastic material na ginamit, maganda yung quality. Okay. Ano to? 0.5 ba to? 0.5. Tapos, ayan mga kap, no? Number 1. So, kumbaga box pa lang, quality na talaga. Ayan. Ito yung una. Tapos yung niya, takip niya, ang ganda, oh. Okay. Ganda. So, ang ganda nitong clipper na to mga kap. Ang available color nito, black at saka red. Ito, yung ganito. So, ano lang siya, limited quantities lang, no? Tapos ito yung kanyang lever. Ayan, lever with notches din. Ganda ng talim niya. Okay, tapos ayan yung talim niya. Parang Ganda, no? Parang wool ng talim. Ayan, no? Yung talim, maganda, oh. Okay. Ayan. So, maganda rin yung grip niya, and then at the same time, nandito yung button niya. On-off button. Tahimik, mga kap. Tahimik, pero ang lakas. Okay, so, yung corner niya rito, paano din? Parang Andes. Parang Andes niya. Oo. Parang nga eh. Ayan. Tapos meron din siyang Sabitan. sabitan. Ang ganda ng quality mga kap. Diba tumitan? Ayan, oh. So, zero gap na. Masiro ka. Ganda. No? Ayan mga kap, zero gap na siya. Kaso hindi lang Tapos yung taper. talim, ang ganda. Kaso hindi lang naka-taper plate yung talim. Hindi siya yung hindi siya parehas, Hindi yung talim na hindi parehas ng ng wall na paper at saka Yung paid blade. Ibang klase yung talim niya. Ayan, oh. So, ayan siya. Ang lakas. O, pakaramdaman mo, Barbarandi. Metal to, no? Walang ingay. Ay. Tahimik na Parang tahimik. ganda ng talim nyo. Ganda. Parang naka-Andes pala eh. Para ka naka-Andy. Tapos ang tahimik. Lakas. Mga kapo. Grabe yung Walang vibrate. ingay, oh. Tapos ang lakas. So, susubukan natin to. Sa next video mga kap, abangan nyo yung actual performance test na to, no? Okay, Madeshow M10 Plus. Okay? So kung gusto nyo nito mga kap, abangan nyo lang ha, abangan nyo yung actual performance test.
Mamaya lang, matetest na namin to. Ang ganda nito, quality na to. Actually, ano to, ang gumagawa nitong Madeshow na to, may ginagawa to na ano, US brand. So, hindi ko na sasabihin yung US brand na yun, no? Pero, yun nga, ang ganda ng quality, mga kap. So, Madeshow M10, maraming salamat sa panonood nyo, mga kap. God bless you all.